And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Umalis si Mister ng bansa para maghanap buhay. Pero pag-uwi, ay magpapakasal pala siya sa iba. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Nida. At ito, ang aking secret file. September 16, 2016. Umalis ang asawa ko papuntang Maynila para asikasuhin ang kanyang pangingibang bansa. Sa kasalukuyan, that time, 7 months akong buntis. Pinayagan ko siya dahil sa hirap ng buhay namin dito sa probinsya. Kaya nang makaalis siya, tiniis ko yun. Lagi naman kaming nagtatawagan, nagchat-chat sa Facebook. At higit sa lahat, lagi ko siyang pinapayuhan na magtiis sa lungkot. Dahil maiksing panahon naman ang 2 taon. Hanggang sa nag-Nobyembre, nanganak ako. Ipinanganak ko ang isang malusog na batang lalaki. Kamukhang kamuka ng mister ko ang anak namin. Sa totoo lang, masaya siya nang makita ito sa video call. Iba yung pakiramdam na mabiyayaan ng sanggol. Kaya kahit mahirap ang sitwasyon namin ng mister ko, ay pinanghawakan ko ang pagmamahalan namin. Na walang distansya ang makakahadlang sa pagmamahalan at pagsasama namin. Sa katunayan, humahanga nga ako sa mister ko. Dahil 1 taon pa lang kaming magkasama, grabe na ang ibinubuhos niyang atensyon sa amin. Never kaming nag-away. At malalim ang pagtitiwala namin sa isa't isa. Wala kaming lihim na itinatago. Lagi kaming nagdadamayan sa hirap at ginhawa. Then lumipas ang ilang buwan. Nalipat siya ng ibang trabaho. Mas malaki ang kanyang sasahurin. Video call pa rin kami. Usap sa chat. Pero isang araw, nagbago ang lahat. Madalang na siyang mag-online sa FB
At kahit ang amo niya, hindi ko na kukontak. Nagtaka ako, bakit hindi ko na siya makontak? Hanggang sa isang araw, bumisita ang nanay niya sa bahay namin. Tinanong ko sa nanay niya kung bakit hindi ko siya makontak. Yun pala ay may daladalang balita sa akin ang nanay niya. Nag-iba na raw ito ng Facebook account. Dahil ayaw na raw nitong makipag-communicate sa akin. Sawa na raw ito sa buhay namin. Wala raw magawa ang nanay niya. Pagkatapos sabihin sa akin yun ng nanay niya ay umalis na ito. At napaisip ako kung bakit nagkaganon. Iniisip ko, nagampanan ko naman ang pagiging asawa sa kanya. Sa katunayan nga, kinaiinggitan siya ng mga kaibigan niya dahil meron siyang asawang katulad ko na napakabait at maalaga. Pero hindi ako umiyak nang marinig ko yun. Mula sa nanay niya. Kasi alam ng isip at puso ko na wala naman akong ginagawang kasalanan. Kaya ang ginawa ko, nag-focus ako sa pag-aalaga ng anak namin. Hanggang sa umabot na ito ng 1 taon. Bumalik ako sa pangingibang bansa. At sa loob ng taon na yun, ay wala siyang suporta sa amin ng anak namin. Iniisip ko na lang, kaya ko namang buhayin ang anak namin nang wala siya. Nang makarating ako ng Saudi Arabia, bit-bit ko ang pangarap ko para sa anak ko. Bit-bit ko ang pagmamahal ko para sa anak ko. Na ang gagawin ko ay magtrabaho at makauwi ng maayos para magsama na kami ulit ng anak ko. At sa awa naman ng Diyos, mabait ang aking amo. Sabi pa nga ng amo ko, pwede ko raw dalhin ang anak ko. Tumira sa kanila. Kaya lang nag-aalangan ako. Lumipas ang ilang buwan, nagulat na lang ako nang tawagan ako ng parents ko. Napauwi raw ng bansa ang asawa ko. At inaasikaso na nito ang divorce namin. Tinanong ko kung bakit. At ang sagot ng mga magulang ko ay dahil pag-uwi nito ay magpapakasal na ito sa ibang babae. Ang nakakagulat pa rito ay nakapamanhikan na raw sila sa magulang ng babae. Sa sobrang pagkagulat ko, ang pumasok sa isip ko ay tawagan ng lolo kong attorney para mapabilis ang divorce. At yun nga ang nangyari. Napabilis ang divorce namin. Pero maraming hindi magagandang salita ang narinig ko sa prosesong iyon. DJ Rocky, gusto ng mga magulang ko na ipakulong ang asawa ko. Pero pinili ko na lang na ako na ang magsakripisyo. Isa akong Muslim at ang mga magulang namin ay magpinsan.
magkamag-anak kami. Kahihiyan ang idinulot sa akin ng gusto ng asawa ko. Sinabi ng asawa at pamilya ng asawa ko na hindi raw nila kadugo ang anak namin. At kung maaari, ay ipapa-DNA test pa nila ito. Grabe, ang pag-iinit ng ulo ko sa balitang yun. Sino ba ang magiging ama ng anak namin kung hindi siya? Naisip ko na lang na baka kaya nila nasabi yun. Dahil ako yung klase ng tao na pala kaibigan. At karamihan kasi sa mga kaibigan ko ay puro lalaki. Alam ko naman sa sarili ko na gumagawa ako ng tama. Pero yun nga, DJ Rocky. Ito ang pinaniniwalaan namin. Sa Muslim kasi, ang divorce ay pinag-uusapan ng mabuti. At yun ay nabanggit ng lolo kong attorney. Sinabi niya na, sige, ipa-DNA test ang bata. Di na kayo naawa sa bata. Tapos, ganyan lang ang gagawin. Sa side ng mister ko, ang sabi na lang nila, o sige na nga, wag na. So ang ending, DJ Rocky, para lang wag mag-away-away, tinapos ko ang divorce namin mag-asawa ng walang gulo. Feb 19, 2019, bumisita ang ex-husband ko sa bahay namin para makabonding ang anak namin. Pero nagulat ako sa narinig ko sa kapatid ko. At sinabi raw nito na ako ang tatay mo. Yun daw ang sabi ng ex-husband ko dun sa anak namin. Kaya sabi ko dun sa kapatid ko, hayaan nyo na siya. Dahil ayoko namang lumaki ang anak namin na hindi niya nakikilala ang tunay niyang ama. Naisip ko na rin na kung ipagdadamot ko ang anak namin sa kanya, baka paglaki pa ng anak namin, masumbatan pa ako. Kaya hindi na lang. Lumipas pa ang ilang araw. Araw na ng kasal niya. Pero nakakagulantang na balita ang nakarating sa akin. Hindi raw ito natuloy. Dahil yung babae ay nakipagtanan sa ibang lalaki. Nang marinig ko yun, deadma. Wala na rin akong dapat pakialam. Dahil para sa akin, ang nakalipas ay hindi na dapat binabalikan. Kaya lang, lumipas ang ilang araw. Nagulat na lamang ako nang makipag-chat ang ex-husband ko sa akin. At ang sabi, sana mapatawad mo ko. Mahal ko. Sana magkabalikan pa tayo. Pero alam niyo kung anong sagot ko? Matagal na kitang pinatawad. Pero hindi na tayo magkakabalikan. Kahit kailan. Pagkatapos noon ay binlock ko siya sa Facebook. Dahil masaya na ako sa buhay ko ngayon. Masakit man para sa akin,
ang pakawalan, ang taong naisip kong magiging panghabang buhay. Pero kailangan. Ayokong maging option. Gusto ko ako lang. Kaya sa mga kababaihan dyan, huwag kayong maging marupok. Pakaisipin ninyo ang halaga ninyo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Nida at ito ang aking secret file.